Mama, gumising ka na. Kakain na po tayo. Papa, gumising na po kayo. Mamaya na lang, Katkat. Inaantok pa si Mama. Ngayon na po, Mama. Gumising na po kayo ni Papa. Ang agaw mo naman gumising, Katkat. Nauna ka pa sa amin ng mama mo. Siyempre po, Papa. Nagluto nga po ako ng itlog at hotdog para sa agahan natin. Kaya bumangon na po kayo. Saan ka naman natutong magluto? Pinapanood ko lang po si Mama sa tuwing nagluluto siya. Wow, ang galing naman. Dahil dyan, very good ka sa akin. Napakasipag naman ng anak ko. Hindi lang matalino, responsable pang bata. Pero, hindi mo na kailangan gawin ang pagluluto. Nandito naman si Mama para magluto ng agahan natin. Yan tuloy, gumising ka pa ng maaga. Mama, tulong ko na po ito. Palagi po kasi kayong pagod ni Papa. Kaya bilang ate, gagawin ko po yung kaya kong gawin tulad ng pagluluto ng agahan. Kung magsalita talaga ang anak ko, parang matanda na. Tara na nga, kumain na tayo, Han. At para hindi naman masayang ang paggising ng maaga ni Ate Katkat para ipaghanda tayo ng agahan. Sana po magustuhan niyo ang niluto ko. Chloe, ito naman ang para sa'yo. Smiley na itlog. Dahil dapat palaging nakasmile. Thank you, ate! Dahil love na love kita, dapat espesyal ang kakainin mo. I love you din, ate! Nako, ang sweet naman ng dalawang ito. Anak pa talaga natin tong dalawa. Bakit parang iba ang magulang ninyo? Siyempre naman, minana lang nila ang ugaling yan sa kanila mapagmahal na ina. Sus, bolero. Hindi naman yung bola. Tama na nga. Pinapakilig mo na naman ako kay aga-aga. Yee! Si Mama, namumula! Ano kinikilig, ha? Make-up ko yan. Hindi ka naman po naka-makeup eh. Ay, napakainit talaga sa Bicol. O anak, anong ginagawa mo? Nilalabahan ko po yung damit namin ni Chloe para po wala na po kayong labahin. Bakit ka naman naglalaba, anak? Hindi naman kita inutusang gawin yan. Ako na dyan. Sige na. Mama, magpahinga na lang po kayo. Ako na po ang maglalaba ng mga ito. Matatapos na rin naman po ako. Katkat, huwag nang matigas ang ulo. Ako na ang maglalaba dyan ng mga damit nyo dahil tungkulin ko yun sa inyo bilang mama nyo ni Chloe. Kaya hayaan mo na yan. Makipaglaro ka na dun sa kapatid mo kaya bantayan mo na lang si Bunso. Mama, tulog pa naman po si Bunso. At di ba po masama ang pakiramdam nyo? Kaya kayo dapat magpahinga. Oo, pero kaya ko naman ang gawaing bahay, anak. Huwag mo na akong alalahanin. May iniinom naman akong gamot, kaya tumayo ka na dyan. Ako na, at magpalit ka na ng damit. Sige na. Mama naman, sige na nga po. O sige, ganito na lang. Tulungan mo na lang ako sa pagsasampay ng mga ito para matayo ka agad. Okay na ba yon? Talaga po? Sige po. O siya, kunin mo na yung mga hanger nang makapagsampay na tayo. Okay po, Mama. Mama, Oh, Katkat, bakit? papasok na po si Chloe. Ay, ganun ba? Sandali. Bantayan mo nga muna tong si Kyle nang maihatid ko yung kapatid mo sa eskwelahan. Mama, kahit po ako na ang maghatid kay Chloe, mamayang hapon pa naman po ang pasok ko. Ikaw, sigurado ka ba? Opo, Mama. Kabisado ko na po ang daan papuntang daycare. Alagaan niyo na lang po si Bunso. Ano pa bang magagawa ko? Napakabait talaga ng panganay ko. O sige, basta tumingin sa kalsada ha. Mag-iingat kayo sa pagtawid. Opo, Mama. Chloe, tara na. Ako na ang maghahatid sa'yo. Dear love, parang matandang mag-isip ang aking panganay na si Katkat. Kadalasan ng mga batang kaedaran niya ay panay laro ang nasa isip. Si Katkat naman ay walang inatupag kundi tulungan kami ng tatay niya, lalo na sa aking mga gawaing bahay. Wala na talaga akong mahihiling sa batang yun. Malambing at mabuting ate.
lalo't higit na anak. Mama, may ipapakita po ako. Ano naman yung ipapakita mo, anak? Basta po, sumunod na lang po kayo. O sige na nga. O, ano ba yun? Eto po. Wow! Ginawa mo to? Totoo? Opo, Mama. Maganda po ba? Oo, ang ganda ng parol na ginawa mo, anak. Saan mo naman yan nakuha? Yung mga plastic bottles na ginamit mo. Kinuha ko lang po sa may bakanting lote. Pinapahanga mo talaga ako, anak. Bakit hindi mo pala sinasabit itong parol? Gusto ko pong kumpleto tayong pamilya kapag isasabit itong parol na gawa ko. Wala po kasi tayong display ngayong Pasko, kaya naisipan ko pong gumawa ng parol para kahit papaano maramdaman natin ang diwa nito. Para ka talagang matanda. Ikaw na lang kaya ang maging nanay. Gusto mo? Hindi naman po. Pasensya ka na, anak. Kapos kasi ang budget natin kaya hindi tayo makabili ng palamuti na pampasko. Pero hayaan mo, mag-iipon si Mama para may panghanda tayo. Ayos lang po yun. Sabi naman po ni teacher, hindi na kailangan maraming handa. Ang mahalaga, palaging masaya at buo ang pamilya. Oh, Han. Kamusta ang laot? Mahirap ngayon. Kaya ako natin ang huli. Maalon kasi kaya hindi na kami nakapunta sa mas malalim na parte ng dagat. Ayos lang yun. Baka bukas kalmado na ang dagat. Makabawi-bawi man lang. Ay, sana nga. Oh, kumain na ba kayo? Hindi pa. Hinihintay ka namin. O siya nga pala. Inaapoy pa rin ang lagnat si Katkat pero pinainom ko naman na ng gamot at mayat-mayat pinupunasan. Pangalawang araw na. Anak, kumusta ang pakiramdam? Kinikina po ako. Nahawahan ko siguro siya ng lagnat ko. Siguro nga. Huwag na lang kaligtaang uminom ng gamot. Oo. Pinahigop ko na rin siya ng sabaw at wala namang ganang kumain. Dear love, taas pa ba ang naging lagnat ni Katkat sa loob ng 1 linggo? Sa suwestyon ng mga kapitbahay na ipahilot siya dahil baka nga daw may pilay, ay iyon na nga ang aming ginawa. Kuminhawa naman kaagad ang kanyang pakiramdam. Nakipaglaro na siya sa kanyang mga kapatid na parang walang inindang sakit. Ngunit, kinagabihan ay bigla naman siyang inapoy ng lagnat. Kaya dali-dali namin siyang isinugod sa center. Pero agad naman kaming pinalipat sa ospital dahil may mga pagsusuri daw na dapat gawin. May UTI ang bata kaya maaaring doon nanggagaling ang lagnat niya. Dok, pwede po ba nating patignan na rin ang dugo niya para makasiguro 1 linggo na pong pabalik-balik ang kanyang lagnat? Hindi kaya may iba pang sakit ang anak ko? Pwede naman, pero sa ngayon bibigyan ko muna siya ng antibiotics para sa infection. Makabubuting obserbahan muna natin. Kung may pagbabago sa kondisyon ng pasyente, iuwi niyo muna siya at ibalik na lang dito sa ospital kung kinakailangan. Dok, hindi na po ba kailangan suriin ang kanyang dugo? Hindi naman po kasi emergency situation ang kondisyon ng inyong anak. Lumalabas naman na infeksyon lang sa ihi ang dahilan kaya nagkakaganito ang pasyente. Kaya kung inyong mamarapatin, iuwi niyo muna ang bata habang inoobserbahan ang magiging pagbabago sa kanyang kondisyon. Pasensya na po at marami pang pasyente kaya maiwan ko muna kayo. Hindi po. Dito lang kami sa ospital. Kayo ho ang bahala. Maiwan ko na kayo. Han, paano yan? Hindi naman yata nila siniseryoso ang kalagayan ni Katkat. Baka lalong malagay sa alanganin ng anak natin. Kaya nga dinala natin siya dito sa ospital. Hindi tayo uwi hanggat hindi nanunumbalik ang sigla ng ating anak. Kawawa naman ang anak natin. Katkat, anong masakit sa'yo? Masakit po ang ulo ko. Nahihilo ako, Mama. Hayaan mo, gagaling ka rin. Dito lang tayo sa ospital.
Mama, si Chloe po. Pinabantayan ko muna sa kapitbahay. Sino po yung maghahatid sundo sa kanya sa school? Huwag mo na yun alalahanin, anak. Ang isipin mo ay ang paggaling mo, okay? Gusto ko na po umuwi. Para maisabit na po natin yung parol na ginawa ko. Hayaan mo anak. Paggaling mo, isabit natin agad ang parol na gawa mo. Mama. Anak, bakit? Anong kailangan mo? Nauuhaw ka ba? Nagugutom? Ano yun, Katkat, anak? Ang sakit po. Anong masakit, anak? Ang sakit po ng ulo ko. Kumikirot po. Saan banda, anak? Naku, hilutin ni Mama, okay? Dito po. Sa may sentido. Sige, hilutin ni Mama. Dito ba banda? Ako po. Konting tiis na lang, anak. Baka mamaya, malaman na natin ang resulta ng mga pagsusuri sa'yo at nang makabili na tayo ng gamot na makapagpapawala ng sakit na nararamdaman mo. Mama, nasan po si Papa? Umalis kanina. Maghahanap ng mauutangan. At ilang araw na rin hindi nakakapamalaot. Mama, sorry. Bakit ka naman nagsusuri? Dahil pinoproblema niyo pa po ako ni Papa. Anak, ayos lang kami ng papa mo. Ang importante, gumaling ka at makalabas tayo dito sa ospital. Diba? Isasabit pa natin ang parol mo pag uwi natin. Panigurado, magkahaganda ng mga kapitbahay natin sa parol. Dahil ikaw mismo ang gumawa. Mama, Anak, may naipon po akong pera. Pwede niyo pong idagdag sa panggastos. ipon? Paano ka naman nakaipon? Magkano lang naman ang ipinapabaon namin sa'yo? Tinatabi ko po ang mga binibigay niyo sa akin. Hindi mo naman na kailangan gawin yun. Kaya naman namin ng papa mong gumawa ng paraan. Kunin niyo na lang po ang ipon sa alkansya ko, Ma. Anak ko. Bakit ka po umiiyak, Mama? Dahil ikaw na nga ang nahihirapan pero kami pa rin ang papa mo ang iniisip mo. Nakaratay ka na sa karamdaman pero nakakagawa ka pa rin ng paraan para tulungan kami ng papa mo. Kung pwede ko lang akuin ang sakit mo para hindi ka na mahirapan. Okay lang po ako, Mama. Mama, Anak, inaantok na po ako. Pwede po bang matulog? inaantok ka na? O sige anak, kandong ka na lang kay mama. Halika, kukumutan kita para hindi ka lamigin. Dito ka lang. I love you po, Mama. Mahal ka rin ni mama. Kami ng papa at ng mga kapatid mo. Dear love, bacterial encephalitis, dengue at cardiac arrest. Kombinasyon ng mga sakit na kumitil sa buhay ng aming pinakamamahal na si Katkat. Hindi ko malilimutan ang mga huling sandali namin siyang kapiling. Maiksi man ang naging pagsasama namin sa mundong ito, ay punong-puno naman ng magagandang alaala ang naidulot nito. Sinabit pa rin namin ng parol na siya mismo ang may gawa kahit na bisperas ng Pasko nang siya ay pumanaw. Nagsilbi naming tanglaw ng pag-asa na sa buhay ay may tatanawin na magandang umaga.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!